Hey mga ka-activate, Joseph here, nagbabalik sa ating video. And today, isa na namang adventure. Hindi ko pa alam ko hindi ko maalala yung sinabi nila eh. May something cross dun sa pupuntahan namin eh. So, maganda to. Bagong lugar na naman na madadalaw. Ang steep dito ah. Astig. Overtake. Medyo steep ng pababa. Dapat mag-iingat dito. Woohoo! Hindi na ako bumabomba dito. Woo! Adventure! Paakyat! Medyo masikip yung daan pero at least hindi traffic. Adventure talaga. Oops. Bandang Antipolo pala to. May victory dito. Victory Antipolo, shout out. Sumusunod lang talaga ako. Kung saan kami papunta. Okay, larga ulit kami. Honestly, hindi ko alam yun na pag-usapan. Okay, stop ulit kami. Saan tayo, bro? Wala siya na eh. Carlo ulit eh. Sige, hintayin natin. Mahirap kasi umakyat yung motor niya. Okay guys, based sa nakikita ko sa lugar, nakikita ko Pueblo Agono. Ayun, hindi pa rin ako familiar. Hindi naman ako ganun kagala dati.
Hanggang pa track day lang ako dati. So totoo lang guys, doon sa mga nagta-track day, parang nakakamangha. Pero kasi sa ulado na nila yung track, ilang beses na paulit-ulit, gano'n. Mga tinatry mo i-beat yung dati mong record, gano'n. Pero ngayon iba eh, adventure, medyo yung endurance mo talaga rin matetest. Track day ako dun sa Sega na motor na game. Bearable naman yung traffic, hindi ganun kahirap. Mastig din dito ah. Mukhang maganda yung kalye. Hindi ko pa rin alam kung saan kami papunta. Pero enjoy lang. Enjoy lang umactivate. Banking? Why not? Isa pang banking? Okay. Banking moderately. Woohoo! Sarap dito. Hindi ko familiar yung lugar. Pero astig. Sarap ng feeling sa ganito, wide open space. Tapos may mga bundok-bundok sa paligid. Okay. Eto guys, may nakikita na akong bundok. Pero mukhang ilang humps pa muna yung aming pagdaraanan. Woohoo! Activate! Activate! Nauuhaw na ako ah. Activate! Wait, yung cross thingy. Okay, Marian Hill. Eto na ulit. Nasa bundok tayo. Konting mga humps pa. Uy, overlooking guys oh. Angas. Angas sa stig. Okay.
Astig! Activate! Ingat sa bangin! Ingat sa bangin. Pero muntikan na ako dun. Uy, off-road. Mataas-taas na akyatan. Uy, steep na akyatan. Bankers. Sa pambanking. Ano? Activate! Ito pa. Uy. So, Marian Hill nga. Marian. Uy. Uy, overlooking. Nakakatakot. Protect. Uy, Estigo Forest. Forest Adventures. Off-road na tayo ah. Astig to. Ramdam ko na rin sa tenga ko. Ano daw? Astig nga eh. Sige. Astig guys, mas steep pa siya sa ano, sa Marilaki. Uy, off-road! Activate! Woo! Off-road! Dito na daw bro mag-park. Dito na daw mag-park. Napa-offroad tayo nang wala sa oras ah. Hindi handa yung gulong. Yun sa akin kaya. So guys, bababa kami ng konti. Ang hirap kasi dito magpalipad ng drone. Puno ng ano, puno. So bababa kami ng konti. Dito. Konti lang naman talaga. Doon. Hop. Eto guys, tignan nyo. Services offered. Hila ng bike. So yun guys, dito papalipad ulit tayo ng ating drone. So yun guys, tapos na tayo sa pagkuha ng drone shots dito. Sigurado mabibenta ko yun. Yun guys, hindi ko yun sa inyo na kukwento, pero yun ang ginagawa ko. Kumukuha ako ng mga photography shots sa mga iba't ibang lugar, pero kasi sobrang accessible siya. Simula nung natuklasan ko, sobrang accessible ng mga lugar via motor kaysa kotse. So ayun ang ginawa ko. Kumuha akong motor, tapos dayo sa iba't ibang lugar, sumasama sa mga ride, tapos kumukuha ng mga photography shots. Susunod, ipakita ko sa inyo kung paano ko binibenta yon online. Na rin yung company na rin, na yon, sila na yung mag-aasikaso, hanap ng clients, mag-aasikaso ng tax, copyright. Ayun, maganda yun guys, kung kung lalo na dun sa iba sa inyo na na mas malayo pa yung nararating sa pagmumotor.
Nako, panadong panado yun sa inyo. Ako, chill rider lang eh. In terms of ano yung iginagala yung motor. Ayun. Pakita ko sa inyo. Woo! Baba na. Kaya chill na lang. Grabe yung steep ng mga liko dito. Oh, eto. Oh, paano nakataas yung bike na yun? Stig. Sulitin natin ng gabi. Uy, stig. Ang steep nito ah. So yun guys, siguro gagawin namin dito refreshments muna. 7-Eleven siguro. Tapos 7-Eleven siguro. So yun guys, sunod namin na gagawin dito siguro mag 7-Eleven, hanap ng drinks, mag dehydrate. Rehydration guys, importante yan sa pag nagra-ride. Kasi hindi nyo ramdam pag ano na kayo eh. Kasi hindi nyo alam minsan pag ano na kayo, dehydrated na sa sobra. Kasi hindi nyo alam minsan na dehydrated na kayo sa sobrang enjoy nyo lang kasi minsan sa pagra-ride eh. Ganun din ako eh. Biglang tuyo na labi ko, hirap na ako magsalita. Kaya yun, rehydrate lagi. Baka biglang magulat na lang kayo, yung senses nyo sa pagmumotor hindi na ganun ka sharp, prone na sa accident. Tapos ayun guys, so hanggang sa muli guys, please like, share and subscribe. Keep on activating. Abangan nyo pa yung ating mga susunod na abangan nyo pa yung iba pa nating mga susunod na adventures, and keep ayun guys, abangan nyo pa yung mga susunod natin na mga adventures. Please like, share, and subscribe. Keep on activating!